Ngayong araw ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-install ng RAM sa inyong PC or laptop. Let's go! Sa pagpili naman ng RAM, make sure na ma-check mo maigi and ma-research mo kung ano ba talaga yung compatible sa iyong motherboard. Kung hindi ka naman sure, nandyan naman sa EasyBC para tulungan ka. Okay? Ganun lang kabilis yun. Sa part na to, ipapakita ko na sa inyo ngayon kung paano magkabit ng memory or RAM sa inyong motherboard or laptop. Same application lang din kung kayo yung nasa laptop. Medyo mas matrabaho nga lang kung kayo sa laptop magkakabit ng memory. Okay? So ngayon itong memory is DDR4. Ipapakita ko lang sa inyo yung notch. Yung may hati dyan. Yan, tuturo ko lang. Yun, yung arrow natin. Yan. Meron din sa motherboard guys. So makikita nyo, tuturo ko ulit. Para magkaroon kayo ng vision para sa mga wala pang motherboard. Ayan, zoom lang natin ng konti. Yan yung sinasabi ko. Ngayon, ang gagawin yan guys, hindi yan makakabit yung memory pag mali kayo ng lagay. Hindi yan papasok. Ngayon, pag, yan, yung dalawang yan. Yun. Alam naman natin yun guys no? So, tuloy-tuloy na yan. Pag mali ng kabit, hindi talaga maglalak yung mga latch niya. Yan. Okay? So, ganun lang kasimple magkabit ng memory. Susunod naman natin is paano magkabit ng processor sa inyong motherboard. Maraming salamat guys. Follow for more.